Nagbibideo ako, gustong-gusto mo. Oh, ano ka? Ano ba itsura mo? Oh, beautiful. Nico. Chucho. Tingnan mo naman. Yung silang dalawa. Oh, pili na kayo. Oh, yun. Sino gwapo sa kanila? Imahin niyo na po kayo. Yung isa hindi nagugupitan ah. Magkano pagupit ng asong ganyan? Oo, kami lang nagugupit. Ano po, 500 ang grooming eh. Ganyan. Asan mo ba? Nire-razor lang namin. Nire-razor siya ni King. Mm. Ito. Ito Iniwanig yan eh. bago dati. Bago binigay sa kanya. Ito naman, si ubuhin nito eh. Oh, doktor, kung meron kayo nga. Painumin ko ba ng tusira Okay, nito? pag nakasampu O ka, ano? pag nakasampu ka Lagundi. Makakuha ka na dyan. Nakakuha ko yung ano dyan. Pegasus Seiya. Gwapo eh. Oh, di ba kayo? Ang ganda rin, ang ganda. Payat niya ba doon? Oh, kayong dalawa. Oh. Paano mo makukuha yan? Paano lang yan? Parang nagasus ka rin dyan. Biden. Oo naman. Sige, mabububo ka. Sige. May 10 lang. Biden ang ano dyan. Oo, bubo na ano lagi. O tara, email na. Dapat ano, ay, in-SSL na. Dapat na ano sa yun. Hindi, wala. Baba ako. Pwede. Yan na naman. Yan na naman. Masakay ko. Patay ka na dyan. Ano yan si Chu? Uy, bakit dito? Dito pa siya. Mubo. Naku po. Wala naman, oh. Kawawa naman. Okay, pera mo ko naman sa Sige. Sige, ano na lang kay mama.